today's video, again, bibiyahe naman kami papuntang Binmaloy, Pangasinan. Anong meron doon sa Binmaloy, Pangasinan? Beach. Ayan, mag-hi ka, Irene. At nadagdaga with Irene ulit. Yes. From Isabela. And with the seniors. Nadagdagan kami ng isang senior. And Natsuki from Japan. Ayan. So, andito na kami sa Santa Barbara. Balikan namin kayo. Malis kami sa Santa Barbara 3:37. Ayan. Yay! Kalasyaw na kami. Yes. Robinson's Kalasyaw. Ating bawit na 4,000 man ang di pa inaalam ni TJ Manuel ni RJ Manuel Dawon. Haman napan idi na minsan ito'y mapandan awang kano da maka-offline da kan. Kaya tata Manuel Dawon di na mapanalalan. Ano maawang? Pandan man ang part ng awana da. Manawag. Pandan madi. Ba ililat ta. Nasaan na tayo? Yan na nga. Ay boyong. Nandito na kami sa Kalasyaw. Papunta ng Binmaloy. Kunaman ni boy kanya. Asig no apantay ta mga rata. Pakita mo yung ating Ano na? Itong daligan sa picture ni nga data. Ay, tuloy ko na yung video? At ngayon pa na. Mamaya. Ay, hindi pa? Wala pa. Oo, sige. Oh, yan. O, ulit. Take two. Ayan. Nandito na kami sa saan to manang? Kalasyaw. Crossing. Kalasyaw Crossing. Papunta ng Binmaloy. Ay, ano ba? Binmaloy. Binmaloy. Ito sa nakakita. Binmaloy. Yan. Kita nakita di kaya gumahan dai ko. Sudak-sudakan nga. Talaba. Nakita mo? Hindi. Pindutin mo muna. Stop. Ito na yung mga seniors. Oh. Mga mahilig ano naman. Say hi, Ate Ivy. Hi. Hi. Auntie Josie. Hello. Auntie Diyos. Auntie Diyos. Okay. Papasok na kami ng ano to? Dagupan na kami. Dagupan. Yan. Dagupan ba yan? Ano ba? Ano yata palabas pala to ng Dagupan? Mali. Pag pumasok pala tayo, yun yung welcome to Dagupan sabi niya. Dito pala yung Dagupan. Palabas pala kami ng Dagupan. Palabas na yan. It's a wrap. Wow, mali. Practice lang, practice. Buti ganyan no, maganda yung ganyan. Pagpatuloy niya dapat yung ganyan ano. Na ano man. Yung ganyan lang na panahon. Oo. Tapos Ops, ang ganda ng driver ko. Ulit mo Oo. ngayon ng pag-Binmaloy na. Pag nasa Binmaloy na. Yung simbahan ba? Ipakita mo. Okay, ano na kami? Ano to? Binmaloy. Binmaloy. Binmaloy, Pangasinan. Ito na yung pinaka-sentro nila. Oo. Ito na pinaka-sentro nila. Ayan, simbahan nila. Palengke. Ito, Bulwa. Simbahan, kanilang simbahan. Residensya ko lang. Ayan ang simbahan nila. Ang ganda ng simbahan nila. Ayan. O, kadaanan yan. Talaga, auntie? Kadaanan. Hindi, tignan mo, ginawa na nga eh. Oh.
kwada na niya. Pinarenovate nila. Renovate na. Ayun Hindi o. pa na siya. Pero ano dati itsura niyan, auntie? Ganyan na talaga? Hindi yan dapat ikas na Yan, nagdakas ganda ng simbahan nila. Nagkaunagaroon ka simbahan. Simbahan ng Bimale, Pangasinan. Nakita ang simbahan na kita tayo. Simbahan na natin nagkikita. Ito na yung pinapata sa pinabaro na mo tayo. Tama ka. Kita na dyan ang Panginoon ko karoon na kita. Diba? Giwang-giwang nakita ako. Ha? Amon sumunod. Say hi! Hi! Say ho. Oh! Unang po. Okay. Malapit ako sa dagat. Hindi nyo natanda to. Doon man tayo dito galing ng ano. Hindi. Hindi. Pauwi tayo. Paano ko pa matandaan? Yan, yung pala sa Lingayon Dati yan. kayo papatay ni JP. Wow! Ayan na yung dagat. Paras dyan. Diretso, Lingayen data. Yan, Lingayon. Wow. Yan tayo galing nung pumunta tayo noon. Doon tayo, banda doon tayo. Ay, kabuo ka. Kasi ka. Mamayang hapon marami ng tao dyan. Nakilip-kilip. Kasi medyo mainit pa manang Kaya, wow. Wow! doon tayo sa Benediction. Doon pa tayo ba? Ay, dyan dulo. Dyan kayo sa Lingayen na yan. Ano, TJ, banda Ay, adi nagkapunta dyan. Di ba patay na nga hindi nagkapunta dyan. Nalapsan na yan. Yes, andito na kami sa Bimale Beach. Ayan o. Oh, diba? Here. Yan. Kain tayo ng mani. Money is like... Mani pa Diyan more. muna tayo.